Yo, good afternoon mga kabuka. Welcome sa akin channel. Ayun mga kabuka, andito ako sa may taas sa ibabaw ng tower mga kabuka. Gusto ko lang i-share sa inyo mga kabuka. Gusto ko lang ipapakita sa inyo yung kung gaano kalaki ang banana plantation dito sa Tagum City. Ayun mga kabuka, napansin nyo na sa likod ko. Ayan, puro saging yan mga kabuka. Ayun mga kabuka, gusto ko lang ipapakita sa inyo kung gaano kalapad, gaano kalawak. Tara! Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Ayun, thank you so much for watching. Ayun, shoutout pala sa kasama ko, si Roy G, official vlog. Ayan, suportahan natin. Subscribe na kayo mga kabuka. Ayan, suportahan natin yung channel niya. Kasi katulad ko yan mga kabuka, small YouTuber. Mga small YouTuber pa lang kami, kaka-start pa lang namin mag-YouTube. Ayan, huwag yung kalimutan, Roy G. Roy G official vlog at saka Kabuka vlog. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa amin. Thank you team. Thank you so much. Bye-bye.